Sa previous episode, ang bida nating si Sakura ay isang binatang naghahanap palagi ng away para patunayan sa karamihan na siya ang pinakamagaling at pinakamatapang, subalit isang araw nakita niya ang isang babae na iniipit ng mga buli kaya't nang makita niya ito ay agad niyang ginulpi ang mga buli. Binalaan niya pa ito na tandaan ang kanyang hitsura at pangalan ng sagayon ay maparating nila ito sa kanilang leader at harapin siya sa isang santukan, dinaglaon ay nagkaroon ng kaguluhan sa lugar at isang grupo ng kalalakihan ang naghahasik ng kaguluhan sa lugar at dahil dito, agad na pumunta sila para pigilan ang mga ito. Binubugbog nila ang mga kalalakihan at nagawa nilang mapabagsak ang mga ito, dinaglaon ay inatake ni Sakura ang leader nila at sinipa ito sa mukha. At sa pagpapatuloy, tinanggap sila ni Choji sa kanyang teritoryo at idineklara ni Numia na handa na sila at masiglang pinamunahan sila ni Choji sa isang lugar habang sumusunod ang mga lalaki ng Boten at sa daan, napansin ni Sakura na puno ng mga bar ang buong lugar. Ipinaliwanag ni Neri na kilala ito sa pagiging masaya sa gabi ngunit delikado rin, nagtataka si Sakura kung ano ang ginagawa ni Neri doon at binanggit na hindi naman siya kasali sa isang laban ng isa-isa, Sinabi ni Neri na naroon siya dahil miyembro siya ng BIN at kahit hindi niya kayang protektahan ang iba tulad ng ginagawa nila, gusto niyang matutong protektahan ang kanyang sarili. Humiling si Neri na payagan siyang matuto sa pamamagitan ng panunood at medyo naiinis na sinabi ni Sakura nagawin gawin na lang ni Neri ang gusto niya, ngunit napansin ni So na tila natutuwa si Sakura sa nangyari at nainis si Hiragi dito at nais niyang ipakita man lang nila na kinakabahan sila sa laban pinaalalahanan sila ni Yumiya na mag-relax at binanggit na mukhang maaasahan ang mga bagong estudyante. Pinangunahan sila ni Choi sa mas malalim na bahagi ng lugar at formal na tinanggap sila ni Tagami sa Orion, ang lihim na hideout ng Lion's Head. Sinangguni ni Neri ang kanyang maliit na libro ng impormasyon at ipinaliwanag sa iba, na ang hideout ng Lion's Head ay isang dating sinehan na tinatawag na Orion na nagsara na at ngayon, tinatawag nila itong ay, na ang ibig sabihin ay hola. Pumasok silang lahat sa sinehan kung saan naghiyawan ang mga miyembro ng Lion's Head dahil inanunsyo na papasok na ang mga mandirigma sa arena. Napakalakas at magulo ang karamihan kaya natakot si Neri at naintindihan niya ngayon ang palayaw dahil ito nga ay tunay na hideout ng mga mabangis na hayop. Nagtaka si Neri kung makakabalik pa sila sa kanilang tahanan o kung makakabalik pa silang nabubuhay. Napansin ito ni Sakura at pinaalalahanan si Neri na naroon siya para mag-aral at inutusan niya si Neri na itoon ang kanyang mga mata sa unahan at eksaktong ginawa iyon. Inanunsyo ni Choji na oras na para magsimula at binigyang diin ni Yumiya na talagang ginawa niyang isang palabas ang buong pangyayari. Sinabi ni Yumiya sa kanyang mga kasama na bagamat naging malaking pangyayari ito at ang tanging laban na talagang mahalaga ay ang pagtutunggali nila ni Choi at di mahalaga ang kanilang mga panalo o pagkatalo kaya dapat silang maging mahinahon kapag sila'y nasa entablado. Tumutol si Sakura sa pahayag na ito at idineklara na kahit hindi ito mabilang, Hindi niya balak matalo at sumang-ayon ang iba at natuwa si Yumiya sa kung gaano sila ka-eager at gusto ni Choji na ang laban nila ni Yumiya ay mauna, ngunit hindi nila hahayaang ang kapitan ang magumpisa ng labanan. Gusto ng lalaking may blonde na buhok na siya ang maunang lumaban dahil napapansin niya na palaging tinitigan siya ni Kiaro na parang may masama na balak sa buong oras. Ayos lang ito sa lahat kaya't nagtungo sila sa entablado at pinaalalahanan ni Sakura si Kiaro na mayroon pa silang hindi natatapos na laban. Kaso kung matalo siya sa mga kawawa na mahina na tulad ng mga ito ay ayaw na niyang makipaglaban pa kay Kiaro kailanman tulad ng dati ay walang nasabi si Kiaro at dumiretso lang sa entablado at ang pangalan ng lalaking blonde ay Arima, kaya hinanap siya ni Neri sa kanyang maliit na libro at kilala si Arima bilang malakas na manuntok dahil nakabali na siya ng ilang tadyang sa isang suntok lamang. Sinabi ni So na huwag mag-alala dahil halos magkapareho lang naman sila ni Kiaro at nagulat sila nang sabihin ni Yumiya na, na hindi sila magkalebel sa entablado, Naiinis si Arima sa titig ni Kiaro at gumamit siya ng maruming tactics para ilihis ang pansin ni Kiaro sa pamamagitan ng pagpapanggap na may masama na nangyari kay Yumiya. Ginamit ni Arima ang kalamangan para makapagpabagsak ng suntok at tinawag niyang tanga si Kiaro dahil lumingon siya habang may laban. Nakita ni Sakura na walang dapat ipag-alala dahil pinupuno lang ni Kiaro ng galit ang kanyang sarili at tuluyan niyang dinurog si Arima tinawag niyang tanga si Arima at pinaalalahanan ito na maging mas magalang kapag binabanggit ang pangalan ni Yumiya. Tuluyang nawala ng malay si Arima ngunit nabigol lang si Sakura sa kung gaano ito naging mahina. Hindi makapaniwala ang mga tao sa Lion's Head na bumagsak siya ng ganon kabilis at nagtataka sila kung sino itong miyembro ng Bing na unang nakilala. Itinuro ni Neri na kailangan lang ni Kiaro ng isang suntok at nagalala ang mga tao sa Lion's Head. Samantala natuwa lang si Choji sa kung gaano katibay si Kiaro at tumingin ang mga lalaki sa kanila, nakita nila kung gaano kapokus si Togami at ngayon ay gusto ng lumaban ni Choji kay Kiaro kaya kailangang paalalahanan siya ni Togami na maghintay para sa kanyang turno. Nagulat si Neri sa kanilang reaksyon at hindi lamang sila walang pakialam sa tao na natalo, pinupuri pa nila ang kalaban at lalong nakumbinsi si Neri na may mali talaga sa dalawang lalaking ito, binanggit ni Yumiya na talagang matibay si Kiaro kaya hindi nakakagulat na hindi siya naapektuhan ng suntok sa mukha at nagulat pa rin si Neri dito, subalit hindi bilib si Sakura dahil sa nakalaban na niya si Kiaro dati. Natutuwa ang iba dahil ibig sabihin nito ay tinatanggap na ni Sakura ang lakas ni Kiaro, ngunit masyadong nahihiya si Sakura para aminin ito habang nagtatalo sila at tumingin si Yumiya sa mga leader ng Lion's Head, Nagtataka si Choi kung paano tatalunan ni Togami si Kiaro kung kinakailangan niyang harapin ito. Masusing pinapanood ni Yumiya si Togami na sobrang fokus na hindi na niya sinasagot si Choji at ang kanyang kaseryosohan ay nagpapa-excite kay Choji para sa higit pang labanan, kaya inutusan niya ang ilan sa kanyang mga tauhan na linisin ang entablado at pagod na ang mga tauhan sa paghila kay Arima kaya nagdesisyon na lang silang itapon siya palabas ng entablado papunta sa lupa pinagtatawanan nila si Arima sa pagiging mahina at sinipa ang kanyang walang malay na katawan, na nagpapagulat kay Neri kung gaano sila kakilakilabot at nagulat pa si Neri nang sabihin ni Sakura sa dalawang lalaki na huwag nang magsalita sa paligid niya. Ayaw na niyang marinig pa silang pinag-uusapan kung paano sila kadeboto pagdating sa kapangyarihan at ikinahihiya niya ang marinig ang mga duwag na tulad nila na nagsasalita sumang-ayon si So at binanggit na ang mga batang tulad nila ay hindi talaga maiintindihan hangga't hindi sila natalo. Nagalit ang mga lalaki at nagtataka kung naghahanap ba sila ng away subalit ng seryosong sinabi ni Choji na umatras sila dahil hindi sila ang kalaban, nagbago ang galit nila sa takot. Sabik na gustong lumaban ni Sakura sa susunod, ngunit idineklara ni Sol na turno niya na lumaban sa tahimik na bata at binanggit ni Sol na mukhang stress talaga ang kanyang kalaban kaya dapat silang mag muna. Ang pangalan ng bata ay kuma at hinikayat siya ng mga lalaki ng lion's head habang naghahanda si Sol na lumaban. Ipinaliwanag niya na akala niya ay tanga si Sakura dahil gusto nitong makuha ang nangungunang pwesto. Nagalit si Sakura pero ipinaliwanag ni Sol na nagkamali siya at akala niya walang laman at walang kabuluhan ang mga salita ni Sakura ngunit ngayon alam niya na mayroon itong laman. Iniisip ni So na kahanga-hanga ito at gagawin niya ang lahat ng makakaya niya para makasabay kay Sakura. Hindi alam ni Sakura ang sasabihin sa mga ganitong sitwasyon kaya't sinabi na lang niya kay So na magmadali at pumunta na sa entablado. Naghanap si Neri ng impormasyon tungkol kay Kuma sa kanyang libro subalit so mas interesado si Sakura sa pag-aaral tungkol kay So ipinaliwanag ni Neri na sikat si So sa pagiging malakas noong middle school at makikita ito ni Sakura sa pamamagitan lang ng pagtingin sa kanya, ngunit wala nang iba pang impormasyon si Neri at ipinaliwanag din ni Heregi na marami na siyang narinig tungkol kay So, ngunit wala rin siyang detalye. Ganito rin ang sinabi ni Yumi akaso napansin niya mula nang magkita sila na si So ay isang mabait na gino'o at sa entablado, Lumalabas na galit na galit si Kuma matapos makita si Arima na bumagsak at binanggit ni Soul na hindi ito katulad ng mga lalaki ng Lion's Head dahil tinatrato nila ng masama ang kanilang sariling mga miyembro. Ibinunyag ni Kuma na kilala niya si Arima sa buong buhay niya at palagi silang nagtutulungan, tinukoy ni Soul na nagrereklamo lang si Kuma kapag siya ang biktima at iyon ay ugali ng isang hindi mapagpasensyang bata at tinuya ni Soul si Kuma sa pamamagitan ng pakikipag-usap sa kanya na parang siya ay isang maliit na bata at naisip ni Sakura kung paano ang hitsura sa mukha ni So ay hindi hitsura ng isang ginoo. Ang panguuyam ni So ay nagtulak kay Kuma na umatake, ngunit nagulat ang lahat ng madaling maiwasan ito ni So at pagkatapos ay pinanood ng lahat na patuloy na inuuyam ni So si Kuma habang inirekomenda niyang subukan nilang kumilos na parang mga matatanda ngayon, at natakot si Kuma nang maunawaan niya kung paano siya nalampasan ni So nang napakabilis. Nagdesisyon siyang umatake ng mas mabilis, Ngunit ito ay nagresulta lamang sa kanya na maitapon sa lupa at ang mga sumunod na pagtatangka ni Kuma na umatake ay nabigo at lalo siyang nainis nang patuloy siyang ininsulto ni So, patuloy lang na pinaglalaroan ni So ang kanyang kalaban at namangha si dahil pinapalabas ni So na parang si Kuma lang ang bumabagsak sa sarili niyang mga paa. Nainis ang audience kay Kuma at sinabi nila sa kanya na tigilan na niya ang paglalaro sa sarili niya, Nag-isip si Kuma kung paano walang ideya ang mga tao kung ano ang pakiramdam na madaling ma ang lahat ng iyong sinubukan at hiniling niyang subukan nilang labanan si So. Napagtanto ni Yumiya na si So ay hindi pang ginoo at binanggit ni Sakura na wala itong kahit kaunti na kabaitan at sa katunayan, siya ay medyo walang awa habang pinahihirapan niya ang isang mas mababang kalaban at ginagawang nakakatawa ito. Nasira si Kuma habang ipinapakita ni So kung gaano kalaki ang agwat sa kanilang kasanayan, ito ay nagpapaisip kay Sakura na gusto niyang wakasan ang kanyang sarili kung siya ay si Kuma. Ngunit syempre hindi siya magtatapos sa ganoong paraan at nagulat si Herigi na gusto ni So na patunayan ang isang punto sa laban na ito at inakala ni Numia na dahil ito sa impluensya ng iba. Napagtanto rin ito ni Neri at iniisip niya kung paano gustong makasabay ni So kay Sakura, ang pagkakakita kay So na lumalaban ay nakakuha ng pansin ni Sakura kaya nagtataka siya kung paano niya mapapaseryoso si So sa isang spar sa kanya. Nagpatuloy ang laban, ngunit lalong naging malinaw na pinaglalaroan lang ni So si Kuma at halos hindi na kailangang gumalaw ni So para iwasan lahat ng kanyang mga atake at habang bumagsak muli si Kuma, napansin niyang lumayo na sa kanya ang suporta ng madla at lalo siyang natakot nang makita niyang nakatulog si Choji habang pinapanood ang kanyang laban. Mas masaklap pa, halatang hindi na impressed si Togami at naalala niya ang nangyari sa mahinang nilalang sa ilalim ng tulay at nagsimulang magpanik si Kuma at mabilis na tumibok ang kanyang puso. Nakita ito ni So nang mas malinaw kaysa kanino man at ipinaliwanag niyang sa wakas ay nagsisimulang maunawaan ni Kuma ang sagot sa kung ano ang kinakailangan para maging matured. Nawalan ng kontrol si Kuma kaya sinugod niya si So. Ngunit pinigilan siya ni So sa kanyang mga paa at nagulat si Kuma ng ibunyag ni So na alam na niya ang nangyayari sa kanyang isipan, inakala ni So na inihisip ni Kuma na ang tao na dati niyang kinukot siya ay ito pala ang magiging sagot sa kung ano ang kailangan niya para maging matured. Bagaman lubos na natatakot, mahinahon na tinukoy ni So na maaari na siyang lumipat sa susunod na hakbang. Walang awang ipinagpatuloy ni So ang kanyang aralin habang ipinaliwanag na kailangan ni Kuma ng isa pang bagay para maging realidad ang kanyang imahinasyon. Habang naghahanda si So para sa isang atake, nagmakaawa si Kuma na itigil ito at biglang hiningi ni Tagami na itigil ang laban at hindi maintindihan ni Kuma kung bakit, kaya sinabi lang sa kanya ni Tagami na sapat na ang kahihiyan na idinulot niya. Itinama ni Tagami ang kanyang sarili, at para hindi na maaaring magdulot pa ng kahihiyan si Kuma sa kanila ay tinanggal siya at di na siya bahagi ng Lion's Head. Ito ang pinakamalalang bangungot ni Kuma at naging realidad ang kanyang imahinasyon. Ang huling aralin ni So pagdating sa pagiging matured ay nangangahulugan na magbigay ng concern at para magawa ito ay kailangan ng isang tao ng imahinasyon at karanasan, masaya si So para kay Kuma dahil kahit papaano ay may natutunan siya. Kaso dito muna matatapos ang ating recap. Salamat sa inyong panonood hanggang sa muli.